bagong ano dito, may mga bagong labas na Badja 125. Ayan. Ito Barako. Ayan. Ito sa Star Bike na agad. Makikita nyo. Ito may available red. May black. Ayan. May mga bagong labas. Barako 125. 125. Ito na yung kinuha ko na ano na motor sa ano sa ano ko sa bicycle. Mga bagong labas. May iba-ibang kulay ito. Mga iba-ibang kulay, may black. Ayan, may blue. Ito yung sa akin, blue din. Ito yung sa akin. Mga bag. Meron din silang isa, Suzuki scooter. Suzuki scooter, meron din sila. May crossover yan. Naka-ano din siya, naka-mugs. Napakaganda na. Ayan. May shooter din dito. Ayan, shooter, Suzuki din. Sa Honda, meron din silang Honda Wave. Along da, ano lang naman to eh. Along Panganiban. Lang naman to. Mga gustong kumuha ng motor. Papakababa ng installment dito. Yung monthly nyo. Yan, harapan lang siya ng ano, Red Cross. Harapan siya ng Red Cross. Tapos ito, harapan na siya. Star Bike na. Gustong kumuha ng motor, punta lang kayo dito sa Star Bike, sa Panganiban Drive, Naga City, United. Pasok tayo. Mayroon din sila dito ng mga bike. Ito. Mga bike din sila. Kaya Maru, mga bike nila. Bike na mountain bike. Ayan. Mga bike nila. Maliit, ayun sa ano, maliit bikes. Yun o, napakaganda ng isang nun. Nasa ano yan, 12K.